Hi guys, today i-review ko sa inyo itong Estee Lauder Double Wear Stay in Place Matte Powder Foundation SPF 10. Ito yung box niya. And then, ito yung powder foundation. Ayan siya. Pag binuksan, ito yung powder foundation. And then sa ilalim, meron siyang kasamang sponge. Yung sponge niya, sabi dito, customize your coverage with a flip of two-sided applicator. So, magkaiba yung texture nitong sponge. Parang yung Makeup Forever na sponge. Use the sponge side for full coverage. Okay. The velvety side for medium. So, ito yung velvety side. Wet the applicator for sheer coverage. For the ultimate matte finish, sweep on with a powder brush over liquid double wear stay-in-place makeup to set. Dermatologist tested. Sabi din dito, Stay in Place Matte Powder Foundation SPF 10, Multi-Use Foundation and Setting Powder with All-Day Wear. So, ayun, foundation siya. Pwede siyang alone lang and pwede rin siyang ipang-set ng liquid foundation. Versatile formula is silky soft, weightless, flawless. Controls oil and shine, stays true color or color true. And yun na yung customizer coverage na yung susunod na part ng explanation. So, apply na natin guys. Nakapaglagay na ako ng skincare ko. Wala akong gamit na primer. Meron siyang mirror na kasama. Unahin natin yung sponge na side kasi full coverage siya. Kasi velvety side naman for the medium. Kung ako lang masusunod, mas gusto kong gumamit ng brush. Pero for this review, gagamitin ko tong sponge na kasama niya. Total, kakaiba yung sponge. And nagamit ko na siya using a brush. Hindi ganun kataas yung coverage niya. Actually, parang super sheer. Sobrang parang halos wala yung coverage pag gumamit kayo ng brush. So, gamitin natin to. Dito muna tayo sa sponge na side. Ito siya, guys. Ito na yung side, guys, ng supposed to be full coverage na application. Ngayon naman, gagamitin ko yung velvety side para dun sa may medium na coverage na application. So, eto siya, yung velvety side. Yung sa Makeup Forever na sponge, parang mas nagustuhan ko pa yung light na applicator eh. So, eto siya, using yung velvety na side. Mas gusto ko yung velvety na side. Mas maganda yung glide. Eto na guys, yung medium na coverage using yung velvety side. And eto yung full coverage, no? Naglagay na rin ako ng concealer. Parang smoother. Sa unang tingin, sa mirror, smoother tignan tong medium na side. And wala akong masyadong makitang difference sa coverage nilang dalawa. Pero, pagka tinitigan mong mabuti and pag malapitan, for some reason, mas parang maganda yung lapat ng powder foundation dito sa may yung sponge lang na side. Yung full coverage supposed to be yung higher coverage na side. Dito sa side na yung velvety side, yung medium na coverage, parang nakaupo lang siya on top of your skin. So, I guess, maganda tong velvety side gamitin kung nagre-retouch ka lang, kung nagtatanggal ka lang ng oil ng face. And then, yung sponge na side, maganda siya kung gagamitin mo siyang pang-apply ng powder foundation alone or kung naka-liquid foundation ka and then gagamitin mo tong powder foundation pang-set ng face. So, ayan na silang dalawa guys. Hindi ganun kataas yung coverage nila for me. Tagus pa rin yung balat ko sa ilalim. Parang higher lang ng konti sa light coverage, pero hindi abot sa medium. Ito na yung finish na makeup. Ito yung full coverage. Ito yung medium coverage. Nag-spray ako nitong Mario Badescu na aloe and cucumber green tea para matanggal yung parang pagka-powdery finish nung makeup. Itong side na medium coverage. Hanggang ngayon, hindi pa rin maganda yung lapat niya sa skin ko. Which is funny kasi isa lang yung product na nasa face ko, no? Applicator lang yung pinagkaiba, yung pagkaka-apply. Etong sa may right side, yung ginamitan ko nung sponge na side, hindi nung velvet na side. Mas parang lapat siya sa skin, mas parang very skin-like siya. Ang ganda kahit yung sa may singit ng ilong, mas smoother dito sa side na yung sponge yung gamit ko. Mas maganda yung lapat niya. Dito sa side na yung velvet na side, ngayon pa lang, parang may parang texture na siya, parang nakaangat na siya. So, applicator-wise, mas gusto ko yung sponge na side.
Yung sponge na side naman, compare dun sa brush, mas mataas lang ng konti yung coverage. Hindi yun nakalagay sa face ko ngayon na binabase ko lang sa experience ko kasi hindi ito yung first time na ginamit ko tong powder foundation na to. And yung the rest na times na ginagamit ko yon, ginagamitan ko siya ng brush to apply my face. And mas lighter pa dito yung coverage, as in parang wala. In terms of smoothness, parehas siya ng parang smoothness nitong sa may right side, yung sponge lang yung gamit, yung full coverage, pero hindi nga siya full coverage, hindi siya heavier na coverage, no? Pero mas maganda yung finish niya dito sa may sponge side. Same nung sa may pag-brush yung ginamit ko, pero yun nga, ulitin ko, pag yung brush ang gamit ko, halos very sheer lang yung coverage. Ito na siya guys, after 3 hours. Fresh pa rin siyang tignan. Ang ganda ng glow niya. Nag-oil up ako, pero dahil powder foundation siya and nag-layer pa ako ng setting powder, tapos naglagay pa ako ng finishing powder. Kumbaga, layer siya ng powders. Ang ganda ng oil control niya in general. Nag-oil up man ako, naging parang dewy, glowy na lang yung kinalabasan, hindi oily kasi nag-blend siya dun sa oil. Yung itong tip ng ilong ko at saka yung forehead ko at saka yung chin area, yan yung sabihin na natin medyo mas prominent pa na oily siya. Kumapit pa nga yung lipstick sa may chin area ko. Ibablat ko lang using nitong velvet na side. Okay, may napapansin na akong difference. So, ito yung sponge na side. Ito yung velvet na side. Medium coverage, supposed to be full coverage. Hindi ko gusto talaga yung pagkaka-apply nung velvet na side. Gusto ko yung velvet na side to use as pang-retouch lang. Patchy-patchy siya, etong side na to, lalo sa ilong. Kasi lumabas ako, nainitan ako, kahit sabihin na natin 3 hours lang. In terms of creasing, mas malala yung creasing dito. And yung sa may gilid ng ilong, mas malala yung accumulation, yung sabihin na natin sa singit ng ilong. All in all, hindi ko talaga siya gusto. Even dito sa chin area ko, makikita yung difference. Yung dito sa may side, na ginamitan ko nung velvet na side, na siya, yung parang nakikita na yung texture. Etong sa may right side, ang smooth niya. I hope nakikita siya sa camera. Ang smooth niya talaga, guys. Yung eto, para siyang pulbo na nakapatong sa skin. Kahit na nilagyan ko pa siya ng finishing spray. Yung eto, parang, sabihin na natin, parang balat ko lang. Ayun lang guys, dahil hindi nga super taas yung coverage niya, yung nagbabalat ko na pimple, nag-iisa, kita siya, nakalabas pa rin siya. And dahil powder yung product, kumapit siya dun sa mga dry na skin around it. Ayan, yung dito, labas pa rin. Gusto ko tong side na sponge yung pagkaka-apply. So, between sponge na pagkaka-apply at saka brush, uulitin ko, parehas ko silang gusto. Mas manipis lang, mas manipis pa yung coverage na mapoprovide pag brush yung ginamit. And usually, yung ginagamit ko is itong Makeup Forever na yung 124 na brush or yung parang kabuki nila na brush. Yung eto sa may right side ko na gustong-gusto ko yung finish, halos walang gumalaw, halos walang nasira kahit na pinawisan ako. So, ayun guys, at least alam nyo na yung magkabilang side ng nitong sponge niya. Sabihin na natin, sa skin ko at sa experience ko today, hindi ko gusto yung velvet na side na applicator. Pero, yung product itself, maganda siya. Yun nga, pag hindi siya ginamitan nung velvet side na applicator, ang ganda niya, very skin-like, smooth, wala siyang na-emphasize na pores, maganda yung oil control niya, hindi lang ganun kataas yung coverage, pero okay siya guys, maganda naman siya. Hindi siya gumalaw, makapit siya sa skin. So that's it. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!